Ayun, nakuha natin. Natin mga kamaster. Tigur-tigur Tigur-tigur ka master. Karpols. Karpol, tigur-tigur. Good morning mga kamaster. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi. Gagawin natin yung araw mga kamaster, ano? Magtatabukol na naman tayo sa waig. Sana po mga kamaster, yung mga manonood dito, mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po. Ito na po, pinaplastar na po nila yung tabukol natin. Ito po yung ano natin, master natin na isa. Yung sinasabi nilang kaliddag. Motor dia lebih jauh. Inaabog po nila doon para ano, magpunta dito yung ano, isda. Iyanan ko na kahit. Kurang tahun juga na, bakit tao dyan? Malay. Uy! Dumaan Dapat siguro ko na. Kamu ba dapat ta? Awan na may bulsa. May bulsa kita. Baka no hito kay dito marunot ta. Ito na ba pulak na tuna? Mo lang kala niya. Sabay pa. Bae dito bulsa ko na ta. 1-0. Tanga kang kam-kamulan. Tug na bulsa na. Pwede ba pa? Pangit mga tawagan. Nagburat, sure ball. Sige. Kasalukuyang binabak niya mga kamaster. Magmala ka brakbak. Gutad nga gutad. Sinamaala na ito. Sa brakbak. Aasangin ko na para may cut yung kanya langsa. Oh, ito na ka brakbak. Jo. On maala na siya, dartas. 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 Gila. 2 points. Right? Uy! Babatukin ko na ito, boy. Kukunin mo na mga kabarakbak. Di! Nih. Tingnan mo ta. Kabulos sa pa lang, Mike. Ba't hindi kabarakbak? Inasang kaon. Oh! Tawa pertama. Parehas. Kurang. Uy, pala pa nito. Uy! Yung bigyan dun. Tumagintay. Yung sila pa. Susulitin ng kalot. Guys, ito na rin. Tigil-tigil ang tanyawa mo, boy. Yamur daw. Ano ko, lupukaw? Ikot ta. Umanap. Oh, hindi na ng pagkakmaso yan. Dumala? Nakaplata. One! Unay. Unang kuha natin mga kamaster. Tigur-tigur. Tigur-tigur ka master. Karpols! Karpol, tigur-tigur. Daw pag tinawin. Ano mo? Ang karga bateray. Enggak. Kayang. Nakasumber din. Nakasangon? Dua dah. Kling ka na. Sila. Dalawa sila nga kaliddag. Dalawa sila. Bossy. Jai? Berpariga pa.
Yung kuha nila mga kamaster, tilapia, maliliit. Mga expert magbingwit tong mga to. Tara na. Ah? So ayun na nga mga kamaster, tapos na tayo ang huli ng isda. Yung mga kasama natin nauna na doon. Dito tayo nanguha ng isda. So ayun na nga, uuwi na tayo. Ito yung nakuha natin, tura-tura. Sa mga viewers po natin, sana po mag-subscribe po tayo. Ito yung nakuha natin. Dito sa sako. Ilalabas natin ito mamaya. Yung mga kasama natin, nandun na yung mga kasama natin. Ito po yung pinakakuha po namin. Tulog lang siya ng tulog. Tayo magluluto na mamaya. Ito na ang mga bisukon. Tayo nakauwi na sa ating parurunan. Hi vloggers! Diyan na pala si Kang Buknoy. Yan boy, patug mo boy. Tanala tayo. Ito po yung nakuha natin mga kaliddag. Kamu? Mudi? Mudi? Ayun, yung nakuha natin. Karpa. Karpa at saka dalag. Dalagang bukid. Tutulat ka, wala tambal mo ka. Ay magsusugba na mga kamaster. Ito po yung operator natin ngayon. Mamaya kakain na tayo. So ito na po yung sinugba natin mga kamaster. Yung iba prinito nila yung iba. So susugba lang natin daw.